Wow, buti pa yung isa dito. Fresh na, ah. Ah, ang ganda ng damit niyan, ah. Ah. Wow, buti pa yung isa dito. Fresh na, ah. Ah, ang ganda ng damit niyan, ah. Ah. Ay, kumain ka na doon. Meron tayo dito guys na adobo. Konti lang yan guys kasi prinito ko na yung iba. Dito kasi guys yung pamangkin ko. Gusto niya din makita yung boyfriend ko kaya dito. At nagluto rin po ako kaninang umaga ng pansit for our breakfast. And then, yan din guys yung kanin natin. Naligo na rin yan guys. Nauna pa sa akin kasi gustong gusto niya talaga maligo sa shower. Enjoy na enjoy siya guys. Ako hindi pa ako naliligo eh. At hinayaan ko na lang siya, binigyan ko ng sabon, shampoo, and then conditioner yun. Siya na lang nagpaligo sa sarili niya. Okay, gusto mo maligo sa shower? Ay, ayaw mo sa shower? Eh, Shower! ha? Mami, shower! Eh, hot yun ah. Mami, Warm lang yun, warm. Kasi kumuha ka sa timba. diba? Opo, malamig doon sa timba. Doon ka kasi kumukuha, tapos nagsishower ka pa. Shower? Yeah. Dami shower duman sa Yeah. talim? Yes. Eat ka na, eat. Lagyan mo tubig inalamig? Opo. Pagtapos na, lagyan ko ulit na malamig na tubig. Ayaw. Okay. Okay. Hurry up. Shower. Ako spray water. Ha? Para. Or... You're so maarte. Ano? Nagkausap mo na si babe? Ano sabi sa'yo ni babe? Careful! Sit properly. Madumang kita sa baba taon. We will buy milk tea. Okay? Kung ako yan bunay egg. Opo. Egg? Bunay Sarap. yan chicken. Yes. Sarap. Sarap. Sarap po. And then, mamaya guys, maglalaro kami nito na buuin namin tong puzzle guys para libangan niya, di ba? Ayan. Oops! No! Open ni tita. Ako kasi guys, mamaya pa ako kakain. Ang dilim against the light. Sarap! Sarap! Chew. Okay? Okay? Hello guys! Welcome to our vlog. Again, welcome back. So guys, ayan, naligo na nga po ako kasi nahiya naman ako sa pamangkin ko. Siyang aga-aga naligo and ako, yun, tamad maligo. So, yeah, fresh na tayo. By the way guys, sinama ko nga pala yung pamangkin ko kasi, di ba sa isla sila nakatira. So, you know, kahit hindi pa pwede dalhin yung mga bata sa mall, so at least dito man lang sa apartment, madala ko siya, di ba, malibang siya. And then, gusto niya din kasi makita at makausap yung boyfriend ko. Gusto niya yung guys, makipag-usap sa boyfriend ko. And then, masaya naman ako kasi hindi siya pasaway. And then, hindi siya umiyak. Yun talaga ang pinagpapasalamat ko kasi hindi siya umiyak. First time niya sumama sa akin. And then, first time ko din siya sinama. Malayo to guys, city. Yun. Tapos sa isla pa, diba? Kapag umiyak siya, hindi ko alam kung paano ko siya iuuwi. And then, yun. Hindi naman siya umiyak. At kagabi, nilagyan ko siya ng diaper kasi baka umihi, 'di ba? Mahirap na yung higaan, ang hirap linisin nun.
At ayaw niya guys magpalagay ng diaper. At ang ginawa ko, nilagay ko yung diaper sa labas ng pajama. At nung tumawag yung boyfriend ko, sabi niya gusto niya makita yung pamangkin ko. And then, pinakita ko sa kanya yung diaper. Just for fun kasi nasa labas yun, di ba? And then, tawang-tawa siya guys. Buong buhay niya. Buong buhay niya daw, hindi niya akalain na may gagawa nun. And then, yeah, ako lang gumawa nun, guys. So, hindi naman siya umihi. So, mabuti na yung naninigurado, diba? And then, guys, ito nga pala yung outfit ko. Cute siya. Pakita ko sa inyo, guys. Ito siya. Dress. May paan-ano dito, guys, diba? And then, may tali siya sa likod. Then, by the way, nagpaano din pala ako guys. Nagpa-trim ng buhok. Kaya kung mapapansin nyo, medyo may ano siya. Medyo may kakaiba ng konti. Yun, kasi nagpa-trim ako. And then, eto guys, may tali siya. Ganyan, di ba? Ang cute niya. Sexy. And then, eto din yung ano natin guys. Flat sandal. Kasi mahilig ako guys sa mga flat sandal. Ayoko yung matangkad, diba? Kasi medyo matangkad-tangkad na din naman tayo ng kaunti. So, okay na ako sa flat sandal. At mamaya, bababa ka na guys. Bibilhan ko yung pamangkin ko ng milk tea. Kasi bukas, baka ihatid ko na siya sa isla guys. So, babalikan ko kayo guys mamaya. So guys, andito na tayo sa milk tea. Milk tea tayo guys. Ang ganda ng view. Milk tea. Tapos tayahin natin ang aking pamangkin. Wow, meron pa yan guys na nips. Sarap? Bebe, masarap. Ha? Ano? Ang mukha. Uy, wag mong binabali. Ang arte maglakad niyan, guys. May pa-take out pa. Ano? Ayo, tayo. She's playing puzzle, guys. Later, I will help her. Okay. Ang hirap-hirap ito guys eh. Nakakainis nga. Hindi ko na-picturean yung buo pa lang. At di ko alam kung mabubuo namin to guys. What? Hindi ka marunong ng puzzle. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Tingnan nyo guys. Hindi kaya ko. Ha? Hindi. Kaya mo yan. Naiinis na siya.